former Barangay 7 punong barangay kag sumo nagasurvey kagawad sang Barangay 7 Bernabe Bing Sibog. Kagawad mayong gabi. Ngayong gabi sa inyong Marvin. At sa imo man tanan nga salamat po. Aha. Salamat gid kagawad no. Siguro tawgon to talang kakap kay doon andan ko na magtawag si imo kap no. Now, why gid lamang madugay kap gin presentar sa amon sa ding City Hall reporter ang kaundan sa balita angot sa suspension order nga gid papanaog sang Office of the Ombudsman Visayas. Una gid kap sangsan o ninyo na baton ang ining order halin sa ombudsman. Actually, ang order ni hindi kami personally nakabaton. Hindi hindi kagawad namon nga president sa rin nga sang pagkanto sa LGBT sa barangay. Aha. Okay. Ang suspension is 3 kabulan. Ang kaso, simple misconduct. Ang nagpasaka or serve complainant, Crescenciano Torres. Sinuni si Crescenciano Torres, kilala niyo manikap? Talikilala natin siya sang ulihin na lang na pinansyar sa sang itaka supplier sa barangay. Ang supplier sang construction enterprise nga nag-supply sa amon sa mga materials nga sa diin nag-construction ang mga barangay tinira sa iya. Ang PLR sa manager ng City Medellin Rodriguez. Atoy. So, ang financial si Mr. Rodriguez, si Crescenciano Torres. So, but hindi na siya residente sa Barangay 7? Sila na doon, hindi na siya residente. Okay. Arikap, no, para at least maisa-isa ta ang nakasaad sa complaint. Ang reklamo nagasiling kamo abi nag-loan or silinta naghulam kay Torres 140,000 pesos para sa sweldo sa mga barangay officials, employees, tanod kag barangay workers sang 2019. Pwede mo masaysay kap kon anong plastada sidi naka-loan gid man kamo sang amo sa diya kantidad. Walang taon nga ina himo nga istorya. Pangod may dokumento kami nga sa ina ng mga inulan nga may payroll kami nga may sweldo kami. So, need kami magulam. Need kami magulam. Ang check intended na iya sa subject, hindi na iya intended sa payroll. So, sabi nga nakita ko na yung sa ila complain nga dira pa lang una binagayan pala. Yung fabric lang kaya kanan. Kang maalaman dang advisor kagamigo ni Crescenciano Torres. Kilala ka man. Kilala ko man. So, fabricated, himo-himo lang? Himo-himo lang yun na. Okay. May isa pa dali ka statement, ang abogado ni Crescenciano Torres, siling nila unpaid pa daw ining 140,000 pesos until now. Hindi ina natuod. Doon kay actually sa April 30, ito palang tumibigto sa Cebu para sa clarificatory hearing. Ang masadya ay ang chief investigator dito sa clarificatory hearing kaapelido man sa amon kuntinan nga Torres man. So dito nagadibar kami kung ano nang mag-resulta sila sa ulihin. Kaya ang nag-investigan sa amon parehas ng apelido sila nga complaint. So, tawagin saan, kaginhambal may prosecutor Torres na si Kapitan na wala sa labot diri. Yung bangsa ko na wala ay kadiya Kapitan na labot. Ang mga dito, involvement dito. Amo na ang hambal. Sila lang yung nagawa ng susunod kaya former Kapitan. It is because ang transaksyon na tabo 2017. 2017. Si Kapitana yan tungko pagkakapitan niya 2018. October 2018. So, malayo ina na hindi pa siya kapitan, siya mga issues ng city.
na ako nagpirma sa city ko, no? Ang ako nadaan na kabutan. So, hindi na sa tuod pa man, implicate ng nila ang istinsing ng kapitan kahit wala asang pulos, wala asang serving, na masuspended ng ang kagawad ng treasurer, hindi Manila natandid ang kapitan. Sige, implicate na nila. Sa serious in-explicar na to, sa serious subject na ba, hindi ginapangbayad, ginatagtaksin sa barangay. So, 2017, ako na kaya ang ginastry na nila na check number, ako na dito. Wala niya sa 2018. Again, date nila 2018, just to implicate, kaya nagapongko na incumbent po ng barangay. Kaya yung check-in na atong kung information ng brigade, ayo kang supplier sa treasurer, mas lang ang ma-fill up, wala pa siya sa exact amount na ibutang sa iya delivery, hindi pa final. Mga sumilakos na nagsalig ang treasurer siya nga siya ang mabutang ang amount dito. Kasi plus 3-5 man kay dito sa travel, di pa kalakot sa ginabilin, so na lang na sa iba. Kaya may balairan ka mo, may lang na ready na na. Kasi nalay, sila ini ang nag-fill up sa city, naging part nila, yun na nakamuhan din nila ang padala ang kapitan niya bago nagpungko. Kaya considering ang city, ginatag sila sa 2017 pa na. Nag 100,000 lang ina ang transaction, hindi na 140. Hindi na nila walisa. Okay. Okay. Kap anong paglantaw mo sa nga reklamo or kaso ayhan may tao gid sa likod sa day or pamulitika? Masyado ka klaro na may tao hindi sa likod sini na ang tungkol sa buong nag-action sa office, may relasyon sila na duma. Uy. May relasyon sila. Live-in sila na dugay na. Kadang iya sinin, kagagid ni kayo, kaya ang iya sinin collaborating partner sa ilang office, amang nag-aambal na siya iniya ang nag-awat na kaso. Siya hindi pabalaya ko di, kaya hindi pabalaya ko di sa ombudsman, para sa iyo, hindi sa kakampo. So, bakit naman klaro, makabala, pag nagay naman kami kabala, kung sino nag-aigire sa amon, kaya in the first place, gusto nga niya namin din ang city ngayon na mabayad na kami kung may obligasyon din man kami, kasi nga may obligasyon kami, nga dapat may obligasyon kami sa supplier ng namon mo. Hindi mo sir ni Bridges, hindi yan ang Torres. So si Torres ang nagtatangkat sa amon, try kami, nabayaran siya namon, pero hindi man pag-uli, kaya ito na sige abogado ko, no? Ang city. So, ang nag-interest din, hindi ang kumpinan sa abogado. Ang abogado ka may district interest sa barangay. Sa barangay. Okay. Kaya ginatumod mo, Kap, nga personalidad is kinala ka din sa Bacolod. Nga mo sa likod. Kinala sa Bacolod, sa Aboning Audra. Kinala sa Bacolod sa Aboning Audra. Okay. Ari, Kap, bilang former kapitan sa Barangay 7, kag sa mga kagawad na, sa mga taga Barangay 7 nga gamonitor subong, anong imo sila gusto palabot yung mensahe sila? Well, sa matugtuod lang din, nag-attempt na kami sa April 30, hinabiran kami nga mabalad sa iya sa 140. Hindi siya mag-atupang, kaya ang matuara na kami tayo attorney, yan na mid-council, kaya gusto na ginapatubang sa bansamon siya pag-district ko, na collaborative partner lang. Kasi na nag-tubang. Pero pabalo na kami sila, kaya before sila instance na sitwasyon, si Kapitana, kag-ining si Apurne, nagambalanay. Sila niya kuhaan niya itong sumadan niyo kay Pinsano Torres, kay total senior man ang babayad. So, wala man napakita si Pinsano Torres, kaya nagdala sa sumada. Wala labot sa order sa ombudsman niya 145. Ginimo sa abogado 1 million.
Itinabla nga tao, wag na tao makabayad sa 1 million. So may ara gali sang ginademand nga tob 1 million sa inyo. Amount of money, ginademand niya, outside sa iya nga ginapakit na 145. So, nga 140. So, dala naman ng 140, kapila na kami mag-append, dala naman ng kwartal, dahil hindi ko magbaton, kaya gusto ya 1 million din. So, muli karon, yung dala naman liwat, balik sa ombudsman, atong yung dala naman balik sa ombudsman, ang iyong nakapil na pound sa 1 million nila, yung balik ko naman. Kaya maintindihan sa ombudsman nga nag-amo na ang iya ang mga pagkakot sila iman ang hindi na kapukot. 150 man. So nag-counter sila para i-support na lang dito sa kahit kung natotanya kung ginbaya diyan to namin pinagsugat sila ng 1 million sa kwarta dito nila. So kaya nagsugat yung balik pabalo naman si ombudsman na instead na 130 ang ginana-demand demand sila 1 million. So kamala naman to. So nag-counter sila nga samad nga nagpadala nito nag-counter sila nga amo ni ang ginkatuan sa 1 million. Hindi na kakita, ang bilang doon, yung 30,000 lang ang ibigin na tukok, matukok ka sang 600,000 nga attorney's fee. May travel expense na siya, ambot, basi nag-world tour ka. Ang mga balati, 140 lang ang ginasukot mo, sobrang mag-charge sa 1 million. Pero, reason na ang ilong, kanya, nag-travel ka, nagasto ka, dinintinan mo, at mo sa muna. Siguro hindi lang reasonable. Bale may ara sa Kap Sumada nga iya, no? Kag ang ginatumod mo dali Kap Sibog nga siling mo is attorney, lain yung attorney, hindi iya ining si attorney Johnny K. De Los Trico. Hindi na siya. Lain niya. Ano yan dyan? So yung similar na counter sila. Kag yes, in proper time pwede mo na makuha sa ulihi. In proper time, ang ining ngalan sa isa ka attorney. Pwede ko good. Nakapila na kung sila sa mga siyudad. Naggagama na ganun vice mayor. Pero sing ganun nila, there was something like may expression ka sa dali na tabo. Ba't mag-export money sa amon? Kaya nga, wala ba na the ombudsman of the Virgin said, no one person lang ang bayran. Never mention of interest, never mention of permission, whatever. Kaya, kung di kami na ipilpalo lang yan, kung na-demand sila isang patag naman ang principal na which is the subject of the case. Patag na naman niya. Pambalan na sila sa ang ulan. Kaya, it was never said in the first place na kung niya may attachment sang terms sang travel route dyan at yung dati wala man ito na mensionar. Ay kung na-mensionar na, ito na sa kalagay hearing sa may 12:30 na aman yung sumanda ng iya balaran. At ang hindi check investigator dito at yung magamit yapon na pinito, nagambay, hindi nila ang 140. Pag natira ka na niya, pag may na ito, yung nagbilaga, si Kapitan na, namumula ni Katuan, si Treasurer, si Kapitan. Arikap, kuhanda ka mensahe na lang sa mga gamonitor subong sa taga-barangay 7? So, sa Tubuloyo, sa 7, nag-inuhin ko mo si Tabalo, na amusin na tabo, pero may knowledge ka mo kung sinong nagtatabihin at saan pamiliti ka pagkaguba ng kapitana tira sa barangay. Kabalo ka mo tanan kung ining gusto. Sa ako niya mas, kung aso may kawad na lang ko. Kag-absurd sa barangay 7, 33 years na, 34 years na ko sa barangay 7. Tumat sa ako na servisyo, pero kung may siya ako, tumangan ko na, tapos ginitubang ko. Pero inang inuan nila sila ang isa sa babae na wala na inisintiman na wala iya kalabot-labot din involved yun.
Hindi nga man kami. Hindi na nakalayo. Kaya sa taga-tradisyon, hindi na kapirasyon, hindi na paitindi. Kaya, ubuson ko nila yung bebe. Mabatuan ko na. Batuan ko na Kaya, hindi ko nipagkalisman. Kaya wala kang tinasang kultos, wala. Kasi yung iba, wala yung isang kwarta na nag-aalin sa barangay. Wala yung sinasang kwarta alin sa barangay. Tungod niya, hindi kami kaya kami ganit nagbayad, di ba na mo ang delivery. That's good. Tanto na ang nabatian niya, ginimo na sa kanong level, PWD, kaya partner sa inyo na tudong, nag-apungko na kapitan na acting. Wala na sa isang ginimo na mayo sa barangay, alin pa sa una, makagawa na, ginapinidusya na, pinapanghaga dyan akong diin para lang kontra sa administrasyon sa barangay. So, hindi na namin, no? Pero wala akong gaya until the last drop sa akin nga blood, ipatibata ko kay ipatita ko na hindi nga pamaagi pang naumbaog din pa pang personal sa akin sa barangay 7 kag sa akin yung pagkatao. Kap, sundon tari, basi boss may development ining senaryo. Kapitan o Kagawad Bing Sibog, Kap, salamat kay Kap ha. Sa tiyempo, salamat sa information. Salamat kay. Mayang gabi. Action Firing Line. Sundon tari kay may mga talalupang doon na rin palayagi.